Is here. And today's vlog, guys, medyo malabo lang yung kasi we are against the light. Today's vlogs, guys, mag-unbox tayo ng dalawang machine na binili natin sa ating kapitbahay na seller na si Sherilyn Huakiko. So, the reason, or ang mas maganda, na kapag mo-order tayo dun sa malapit lang sa atin yung seller, or within the area, madali nating mababalik yung items kapag ka-depekto, or pag may problema, damage, may dents, something like that. Kasi, unlike doon sa pag nag-shop tayo online sa mga malalaki like Shopee or Lazada, ang consequences naman niya is kapag may problema yung items, ang hirap ng processing ng return, no? Tapos gusto mo nang gamitin yung items, hindi mo magamit kasi nga kung kailangan mong ibalik kapag may problema. So, today, we are going to unbox the Kaisa Air Purifier and another is the Humidifier. So, I just don't know kung ano ang nito. So, aroma diffuser, life of labor, humidification, aromatherapy, purify air, colorful lamp. Ayan. So, walang mali nito, guys. Ang air humidifier, guys, ay magkaiba sa air purifier, no? So, usually, ang pinaka tulong ng air purifier is may mga madalas ay antibacterial na siya, no? So, ibig sabihin, kung ano man yung mga nasa air na mga hindi ka nais-nais na mga bacteria that will cause a viral sakit, so, makakatulong siya na maiwasang ma-expose tayo sa ganon, lalo na kung natutulog or lalo na kung close ang ating room. Tulad nito kasi, guys, close talaga ang aming room, no? Hindi namin basta-basta ito laging naka-open, lalo na sa gabi. So, another one, the humidifier, no? It maintains the moisture on the air, no? Para makatulong kapag nagkakaroon tayo ng mga dry cough, sipon, maiiwasan natin siya. So, maganda din sa isang air humidifier ko, may parang kasama na siyang antibacterial. So, today or tonight, we are going to unbox it. And we try to open it and i-on natin. Okay? So, si humidifier, pwede ko siyang gamitin sa araw if magpapahinga dito or ano lang, hindi agagamit ng aircon. Wherein, doon naman sa purifier, air purifier, pwede ko siyang gamitin habang naka-on ang aircon. Okay, so, let's start! Pala, no? Itong mga mat ko na yan, no? Kay Chechi din yan. Meron akong cut design yan. Yan. So, yan. Kakabukas ko lang yan bago pala yan. Kanina binuksan ko. So, ayan. Nakatabi lang kasi. So, marami akong na-order sa kanya ng mga nakatabi lang. So, tingnan natin, guys, nandito. Ayan, mga hindi pa nabubuksan. Oh. Tapos nasa ano pa. Ito iba yung topic. Ayan, so bubuksan na natin. Kay Sherilyn Huakiko ko din nakuha yung lahat. Ayan.
siya. Marami pala siyang color. Dun sa picture mo, sa post mo, kala ko may, kasi sabi ko purple yung ano, yung pala iba lahat ng Sabi ko pa color. dun, purple po. Ay, ma'am, white lang po yan. Pag nagkulay na po, tsaka po lalabas. Ayan. Very good. Wow. Pakisara na lang. Kasi diba,